Para hindi po masyadong matamis ang ating mango graham, lalagay po ako ng 1/2 cup yogurt. Condensed milk. Lahat po natin yan. Haluin na po natin. Haluin nyo lang pong mabuti hanggang sa mamix yung tamis niya. Yan. Wala na po tayong ibang ilalagay dyan. Ganyan lang. Para po hindi matalo yung amoy at lasa ng mangga. Yung mga nasa gilid-gilid lang. Dito po tayo babawi. Bali, 3 layer po ito. 1, 2, 3. 2 sandok po ulit. Ilapag dito, saka po ninyo ikutin ng pagganito. Paganyan. Para po mas mabilis ang trabaho niyo. Paganyan po. Ihaharang nyo po dun sa gilid para po wag siyang mabubuksan. Ayan. Kayo na pong bahalang dumiskarte. At dahil po ang aking mangga ay hindi pare-parehong hinog, yung kulay po. Dito. Ganyan. Tapos, medyo umangat po kasi, kaya medyo i-press po natin ang gano'n para pantay. At saka ko po ilalagay ngayon sa freezer. Ayan. Nakita niyo po. Pang po natin. Lagay po natin sa freezer. At palamigin po natin. Ito. Ayan. Hindi pa po masyadong frozen eh. Tikman ko lang. Atat. Nagmamadali. Tamang-tama lang po yung tamis.
natira pong cream doon sa ginawa ko. Ito po yun. Ginawa ko pong avocado float. Yan naman po.